Ngayong gabi. Ngayong gabi mga katutsi. Kagabi yan. Nagluto ko. Nag-unan ko isda. May ulos isda bang dagko. Kung-unan. So, parang ako na nilipitan ng Bombay. Tangan ako tempat harus harus mutus sih. Naghanap na siya lamas mga tos para nga dili kayo siya langsa. Kung muli siya langsa, muli siya nga isda. Ayun. Liso sa pamintan ito. Liso sa pamintan siya. Lang. Kaya ini ito dahon. Liso. Tangan og suka sa luwi. Pila suka gani sa luwi mga katuski. Kumakayo. Yan. Tapos tuyo. Ito tuyo ang kapski. May asin kailangan si tuyo kan si tuyo karang ready na si takang waktu takang kang nah yun tukuban pasar apa waktu sih tayo. Latag na mo
bukal ay ada ketukahan daw inununan nga kani kung isda pang pusi dagko nga dagko sa isda pero pulo ra among di palit din ganahan ko ano ulan so tuglatan mapit tulang wala tong mapit okay ay ito ay ada tiplahan ko to bilang tao kami ako bagong kusina bit ng was tapos yun bit ng was ng highway dia ano yung highway may bukas sa akin sa kanan. Cek bukal ba paman itu jelek langsung loto betul bersunur dengan bilang bersunur atau telepon. Sabi ko panahon naman kapos yan, mag-amping yun kaya kung kayo ang sungusong yung mga distortion. Oh, ano po doon? May nanapagas balita nito totoo. Gawas na po sa Facebook. Mga kamu magmanihog sa sakyanan ang pingyot kanunay labi na ulan-ulan kaya dando kayo ang kasada medyo magpinaras hindi na madali jadi bongkal ng kapuskit. So, latong mo pumok. Ini siya lang alangan kay ang sani siya makalangan. Ayan na to tiplahan o potro. Magulong siguro niya sa karaw o barilis dagko. Uy, lupin balik.
So, isa pala ito ang kadir magpusi. Isa. So, ito ang pananang ng katutski. Para kayo ito ang siyang pahubas-hubason. Ang pahubas-hubas ano ay haday na ito butangan o oil mantika. So ito ang kanya ito tanawon ang humok kaya ang humok ng isda. See. So dapat yun siya na basta mga dagong isda dapat yun ito ang sige sakto mga kapos hindi din siya ng adangon pag luto kaya langsa. Okay. Ayan po siya. So, ito lang yung tangan o mantika. Tangan yung mantika ang patutski para na magkalap din siya. Ayan. Okay, gamay lang. Gamay lang mantika. Yung siya katapos takuban ko. Okay. Ito na ito na maluto. Meron ako pa na siyang pilawan kung sa kulot sa timpla. Ito siya paluto-luto ng sakto. Ayun ito siya. Ang pilawan makutski. Okay. Lihat. Kalau kita oh sarap. Oh, basang ko naman. Basang naman yung mga namay na lang yun. Lamig ko lang yung sabaw. Lamig kahit ano. Dagan mo pa maagi sa pag-unon na iban nga dito na butangan o tuyo. Butangan o uwil. Mga kung naandar mga katuski. Kung nag-unon ko, ako yung butangan o tuyo o uwil. Lamig din siya. Dahil hindi malik kayo nakuklenta ng paminta. Kung walay dahon, adiso. Nga ang ako suka medyo halang-halang mga katuski. Pure nga suka yun sa lubi. Ngayon akong ginagamit. Sinuban, binigar man ang ginagamit. Okay na gapon. Mas taas lang. Gamit kayo no? Yung kamagis pag unang katuski rin pag iya man ta. Itiya. Ito orang sematok ng katuski para
na sa pagin sa kaluto. Bisan o isda lang to siya. Isda balik na maging maluto pero nahalan din na ato din siya magkataon-taon na binawag ko ng isda. Nakiraw ka ng mga gagmay. Ayan ang rice. Luto ng rice, ready na. Okay. Tinago tayo. Kapit lang mga paski. Kapit ko. Kapitan kong shorts ako ang dalaga. Parang black short. Pang ligo. Ligo. Paham. Pangligo. Thank you sa sponsor. Okay, terang ko sih. Bas-bas na siya. Mungkin siya nagtasikan lagi marabitag mo butan yang uwin. Pero yung kita nih, kuwan pa. Suka o kining tuyo. Namakyo ng duwang yung uwin lang eh. Ano guys? Kilit na ito sa tuloy. Kami gito kasi kung mga kapagsin ka na sangig. Kaling kayo untay sangig eh. Okay, hapit na. Hapit na. Nagbuwan na yung oil. Dengan okay, paitan ng biscuit. Okay, luto na na ako kung batok siya. Balik na kayo basta kung basta isda lutoon pero kami okay. Dali na ka panihapon ani. No? Ano kayo? Orang nagpaski. Kayo salamat. Jadi kamiyon sa inyong masab nga pagsunod kanunay sa ako nga vlog yung pinahimo bisan sunod ginagmay lang nga content pero sa gihapon ka mo nakiguban ka na ko kanunay. Salamat kayo sinsya kayo nga nilina si mana mga street yang kung ako street ang kulong kong kadlaw nga luto-luto sudan. So kirim ka sa inyo mga tuski kasi nga maka kan kita hatag ko tao pagturunan gamay sepatis pagluto hala o ginagmay lang kita hatag tag idea alang niya uban nga wala pa gid maswito sa pagluto. So maraming salamat kutob may gabi God bless sa inyong tanan. Bye bye.